Ang puti ba na po namin, oh? Lalo po, pag nag-prepare kami. Long life, now we feeling it again. Better hold tight, we on this ride that never ends. Going all night, can you feel this energy? This is where we're meant to be. February 3, 2025. Andito po kami sa Lupica, Camarines Sur for the Bosses Bicolnon Singing Competition. 15 finalists po kami na maglalaban-laban. And lahat naman panalo na. Ay, kumusta? Magkikanta daw ko digdi. Iganap ko si Ma'am Lisa na sayaw ko sa open category. Ay, ka na po. Maambuno pa po na kami number. Arat ka. Nice one. Pwede. Yan tapos sa Indo, mga pakula. Okay, good luck. So, meron tayong 6 na pagpapasayaman. Alright, so, kita mo naman, partner, ready na po ang aking mga contestants. Magsikat ka simbahan, hindi ka magsikat sa ano, na makamundong bagay. Nahinihitaw din sa kuyang duha puso. Buhay Contesero pa rin po. Lahat ng mga aspiring Bicolano singers, laban lang. Kasi hindi naman natatapos ang opportunity. Kahit anong edad tayo makarating. Yan. Basta, Buhay Contesero. Laban!